Welcome mga bata sa ating Sunday School ngayong araw na ito. Kaya na ating ginagawa, tayo muna ay mananalangin. Let us pray. Lord, salamat pong muli sa araw na ito na pinagalag niyo po sa amin na kami po ay muli makarinig, matuto ng inyong mga salita. Salamat po, pakigabayan niyo po kami na matutunan po namin yung aral na ipapadala niyo po sa pamamagitan ni Teacher Doc. Salamat po. Buksan niyo po ang aming mga puso at isipan sa pakikinig at panonood ng inyong salita o ng inyong kwento. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, ngayon naman ay pakinggan muna natin ang awitin na sabi dun sa kanta, Everywhere we go, kasama natin ang Panginoon. Let us listen and follow the action. time lagi natin kasama ang Panginoon, dapat hindi tayo nag aalala o nag-worry. Uh, review tayo ng konti sa ating lesson nung nakaraan. Tungkol kanino? Sige nga. Sa isang batang maliit. Medyo payat pa nga siya kasi hindi nagkasya sa kanya yung mga armor, yung helmet, diba? Halos pinupokpok pa yung likod niya para magkasya yung armor o yung helmet sa kanya. Sino siya? Si David. Tama. Sino yung malaking tao na kalaban niya? Si? Isip-isip-isip. Si, si Gulayat. Tama. Okay. Yung, yung bang tirador niya, eh, yung ba yung tumalo? O yung panalangin niya? nakasama ang niya ang Diyos, yun ang kanyang sandata. Yun ang tatalo kay Gulayat. Ano sa palagay niya yung sagot niya? Tama. Yung pananalig niya sa Diyos, ang nagpanalo sa kanya kay Gulayat. Napaka-imposible kasi ang liit-liit niya, di ba tayo nga? Pagka may umawi sa atin, ang laki-laki, di ba? Nagsusumbong agad kay kala mami, daddy, sa mga lolo lola titas-titos, di ba? Sa member ng family. Okay ilang batong makinis ang kanyang ginamit. Sige nga. Tingnan ko nga sa fingers kung ilan. Tama. Five. Five na stones na makikinis. No, smooth. Pag sinabing makinis, smooth. One, two, three, four, five. Okay, salamat na intindihan niyo yung ating kwento last week. Ngayon naman, tingnan naman natin muna yung mga kaklase natin na gumawa ng activity ngayong linggo na to. Tingnan muna natin. O yung mga humabol, pwede. Yung last week. Okay, yung, yung improvised tambourine. Tapos ngayon, yung quintas. No? Na mga Egypto. O, oh, mga uh, Egyptian. Yan, kasi Iyan ang ginagawa nila ng pangkwintas at iyan ay gawa sa gold, sa ginto. Okay, sino yung mga gumawa? Salamat. Salamat sa inyong oras, sa inyong panahon. At sa mga hindi nakagawa, salamat din. Alam ko, napanood nyo kung paano ginawa. At pwedeng malate, no? Hindi naman kailangan magmamadali. Salamat sa inyong time. Okay. Kaya na sabi ko kanina, ang ating kwento ay makikita sa Genesis 39. Si Jose sa Ehipto. Ang kwento natin sa araw na ito ay tungkol sa isang kabataang dinala sa Ehipto na labag sa kanyang kalooban. Subalit ang pananatili niya sa Ehipto ay naging isang malaking blessing sa kanya at sa kanyang pamilya. Oops, mukhang alam na ninyo ah. Ang kwento natin ay tungkol kay Joseph at ang ating kwento ay matatagpuan niya sa Genesis 39. Siya si Jose. Siya ay isa sa labing dalawang anak ni Jacob. Lahat sila ay tumutulong sa kanilang tatay sa bukid. Nakita ng mga kapatid ni Jose ang labis na pagmamahal sa kanya ng kanyang tatay Jacob at ito ay kinaseselos ng kanyang mga kapatid. Lalo na, nabinigyan siya ng balabal ng kanyang tatay na si Jacob ng iba't ibang kulay, no? Ng robe, ng iba't ibang kulay, binigyan siya, nakita ng mga kapatid niya. So, nagselos na naman lalo. Kaya't, nagplano ang mga kapatid ni Joseph na siya ay ibenta sa isang mga ngalakal at dinala siya sa Egypto. at nagsinungaling ang kanyang mga kapatid sa kanilang ama. Dinala ang balaban na may dugo at sinabing nila pa si Jose o si Joseph na mabangis na hayop. Nalungkot ang kanyang ama ng mahabang panahon. Sa Ehipto, maraming hirap at pagsubok ang naranasan ni Jose. Naglingkod siya kay Potiphar, isa sa opisyal ng parao. Sa Ehipto yon. natuwa si Potiphar kay Jose. Ginawa siyang katiwala ng lahat ng pag-aari ng opisyal. Nalagaan naman ni Jose ang lahat ng pinagkatiwala sa kanya. Pero isang araw, pinagbintangan siya sa krimeng hindi naman niya ginawa. At kinulong siya habang nasa kulungan, narinig niya ang dalawang bilanggo na nag-uusap. Ang isa ay panadero, ay nagagawa ng tinapay. Ay sana naman ay taga pangasiwa nang inumin ng parao. No, tagagawa ng wine, ng alak. Hindi nila maipaliwanag ang kanilang panaginip. Sabi ni Joseph sa kanila, Ano ba yung panaginip nyo? At hihingin ko ang tulong ng Diyos para maunawaan at maipaliwanag ko ito sa inyo. At napaliwanag niya nga ang mga panaginip ng dalawang bilanggong kasama niya. At yun nga ay nagkatotoo, no? Nakawala ang tagapangasiwa ng parao. At tumingi siya ng pabor dito. Sabi niya, pag nakita mo yung parao, sabihin mo, nawala ang kasalanan, ha? Pero, alam niyo nangyari, nakalimutan ng tagapangasiwa ang kanilang usapan. Dahil doon, nanatili pa si Jose o si Joseph sa kulungan ng two years. Pero, isang gabi, nanaginip ang parao. Kinabukasan, pinatawag ng parao ang matatalinong lalaki upang ipaliwanag ang kanyang panag panaginip. Ngunit bigo silang lahat. Walang nakapagpaliwanag nito. Nung marinig iyon ng tagapangasiwa na tinulungan ni Joseph na maipaliwanag ang kanyang panaginip, tumakbo siya. Takbo siya, papunta sa parao. At sinabi niya yung tungkol kay Joseph na nakapagpapaliwanag siya ng panaginip. At dahil doon, pinatawag ka agad siya sa mga kawal at kinuha doon sa kulungan. Nang nasa harapan na si Joseph, ikinuwento ng parao ang kanyang panaginip. Nang marinig ito ni Joseph, pumikit siya, nag siya, at umalis sandali. At naipaliwanag niya ito. Namangha ang parao kay Joseph. Sinabi niya na ang Diyos ang tumulong sa kanya para maipaliwanag ang kanyang panaginip. At yung panaginip niya ng pitong taon ay Magkakaroon ng taggutom. Pero sabi niya, ni Joseph, may panahon pa po parao upang mag-imbak at paggandaan ang taggutom na darating. Lalong humanga ang parao. Inatasan siya ng parao na mamahala sa gawaing ito. Tinulungan ni Potiphar si Joseph na makapag-imbak ng pagkain sa loob ng 7 years o 7 taon para ang mga tao ay hindi magutom. Tumating nga ang tagutom, namatay ang mga hayop, no? natuyo ang mga ilog. Pero, ang mga taga-Egyptyo o Egypt, Egypt ay hindi nagkaroon ng tagutom dahil nga napaghandaan dahil sa tulong ng Diyos na ibinigay na karunungan kay Joseph. Lagi siyang sinasamahan ng Diyos. Lagi niyang hinihingi ang gabay ng Diyos sa lahat niyang ginagawa. At alam niyo ba kung ano ang nangyari kay Joseph? Siya ay, mula pagkalipin, siya ay naging isang gobernador. Dahil naniwala sa Diyos at sa karunungang bigay nito. No? Napakaganda. Mas, siguradong masutuwa ang kanyang mga pamilya dahil sa tagumpay na nakamit ni Jose. So, napakaganda ng ating kwento na, na ating naibigan na si Joseph laging iniisip na laging kasama ang Panginoon. Okay. Para na naman para naman ta, sa ating Bible verse. Ang sabi dito ay Sasamahan kayo ni Yahweh, hindi kayo iiwan ni pababayaan man. Deuteronomy 31.6 Okay, sa Deuteronomy, sa English, 31.6 Sasamahan kayo ni Yahweh, hindi kayo iiwan ni pababayaan man. Okay, napakaganda ng ating kwento. Sige nga, konting katanungan. Ilang magkakapatid sila Joseph? Tama, 12. Okay, saan siya pinagbili? Sa mga lakal. No? Saan siya dinala? Tama, sa Egypto o sa Egypt. Okay. Mula sa pagkaalipin Ano ang nangyari Kay Joseph Dahil siya ay umasa sa Diyos Lagi siya nagpre-pray Mula sa Diyos Sinihingi niya yung karunungan niya Naging Naging mayor ba? <laughs> mayor David? Hindi <laughs> Naging Gobernador O oh, yun sa atin Sino yung gov natin? O oh, diba? Si Gov Garcia Yung parang ganun siya diba? Ang taas niya taas ng kanyang katungkulan. Okay. So, ang ang lesson na, na, na pag-aralan natin na ito ay dapat hindi tayo mawawala ng pag-asa. Mula sa napupuna siya ng mga floor, no? Nag-aalis ng mga alikabok dahil umasa siya sa Diyos, masipag siya, lagi siya nagpe-pray, binles siya ng Panginoon. At iyon ay kaya niyang gawin din sa atin. Alam niyo ba si Teacher Do? Noon, naglalakaw lang ako ng isda. Ayan. Sa daan at sa kanya. Puto. Puto kayo dyan. Ayan. Sabi ko, Lord, magsisikap po ako, mag-aaral po ako. Ayun, binawa niya akong isang guru dahil nag-pray ako sa kanya. Kayo din. No, mga bata. At yung pangarap niyo sa buhay mag-aral kayong mabuti, sumunod sa mga magulang, at ibibless kayo ni Lord. Sabi niya nga sa Ephesians 6.1, Mga anak, sundin niyo ang inyong mga magulang alang-alang sa Panginoon. At lalawig ang inyong buhay. Sabi niya, lalawig, ibibless kayo ni Lord. So, napakaganda ng ating kwento sa araw na ito. O, tayo na ay manalangin. Thank you uli sa inyong pakikinig ha. Let us pray. For our closing prayer, kung may uh, prayer request kayo, alam ko, tungkol yun sa inyong family, let us pray together. Let us pray. Lord, maraming maraming salamat po sa aming napag-aralan na tunay Panginoon si Joseph. Laging umaasa sa inyo. Yung karunungan hinihingi niya po sa inyo, hindi po siya nagyayabang sa kanyang sarili na siya ay magaling mag-interpret o magpaliwanag ng panaginip, yun po ay nagmumula sa iyo, Panginoon. Uh, tulungan niyo po kami maging kagaya ni Joseph na laging sa iyo umasa, na laging sa iyo hingin ang lahat ng aming pangangailangan. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Sa mga prayer request, hindi po namin alam, pero sama-sama po kami pray sa health, pangangailangan, financial man yan Panginoon ng bawat family please provide oh God uh, ngayon po naiisip namin parang hindi na importante yung mga material na bagay kundi yung kalusugan po ng pamilya ay sapat na at higit pa Panginoon na aming makakantam masaya na po kami doon Lord yet. Pakiingatan niyo po yung mga malami sa buhay na may work sa labas dito sa Pinas o sa ibang bansa man, Panginoon. Pakigabay mo po sila. Maraming maraming salamat po sa linggo na ito, sa darating na linggo. Muli po namin din na pakiingatan niyo po at pakigabay ng bawat isa. We praise you, Jesus. We love you. This is our prayer in Jesus' mighty name. Amen and amen. Thank you mga bata. Thank you mga parents sa inyong matyaga. At masayang panunood at pakikinig ng ating Sunday School. God bless us all. Bye!